Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video, itetest natin yung Australis Don't Sweat It. Australis yung brand, patas yung name ng foundation is Don't Sweat It. Water resistant foundation with vitamin E. So by the way, ang Australis na brand is cruelty free. But I'm not sure lang kung may paraben siya. Anyway, ang Australis is developed in Australia, made in Thailand. So yung pinaka formula sa Australia pa rin talaga siya ginawa. Tapos yung nung manufactured na siya, doon sa Taiwan na siya pinadala para doon na siya manufactured. Ginawa lang doon pero yung formula sa Australia pa rin ginawa. 30 ml nga pala to, and yung SRP niya for 765. Tapos medyo konti lang kasi yung shade, 3 colors lang or ewan ko. Double check na lang sa site and sasabihin ko sa inyo later kung ilan talaga yung shade. Oo nga pala guys, hindi ako nakapag time check sa phone nung hindi ko na pakita kung anong oras ako natapos mag-makeup. Kasi ito na yung end of the video na dapat intro. Pero intro pa rin to, late ko lang nagawa kako. Yun yung ibig ko sabihin. Ayun, so sabihin ko na lang siguro yung time. Ilalagay ko na lang sa screen ko ano yung time nung pagkatapos ko mag-video. Kasi nasa ano naman yun eh, details nung file nung video na yun. So, doon ko titignan para malaman ko kung anong time ako natapos. Para yun yung time check natin after ko mag-makeup. Para yun yung bilang. Alam ko mga 5:30 yata or less. Before 5:30 yun. So, ngayon kasi ito na yung end of the video. So, alamin nyo na lang kung gaano katagal natin sa na-test. Ay, hindi. Nasabi ko na yung sa thumbnail. Basta, ang tagal natin na-test tong product na to. And siguro, papakita ko muna yung packaging and swatch siguro. Tapos, and yung kung paano ko nilagay yung makeup. Tsaka kung ano yung mga kasamang products na ginamit ko with this product na tinetest natin. Para, alam mo na, mas maganda kasi kung nalalaman natin yung blendability niya with other brands and other products. So, yun lang guys, and just keep on watching.
Hi guys! So, time check muna tayo. It's already 9:34 na ng gabi. Ayan guys. So, 9:34. Matagal-tagal din nating tines yung product. So, pakita ko lang ha kasi kanina nag-iipon ng product dun sa ilalim nung dito. Yung kung saan something nung sa eyeglass. So, ayan. Bagong tanggal. So, yan talaga. Raw na itsura. So, meron ako ditong clean and clear blotting sheet. Ayan, zoom out lang ulit natin. Zoom out. So, ito, clean and clear blotting sheet. Blot muna tayo habang nagsasalita ako ng thoughts ko about sa product na to, yung Australis Don't Sweat It Water Resistant Foundation with vitamin E. Tapos, ang Australis kasi is not tested on animals. So, itong size na to is 30 ml na. Very good. Kasi ganoon naman talaga yung usual size ng foundation. And may pump pa siya. So, ayan, may pump. O, diba? So, ayan yung tsura ng packaging. Tapos, ito naman yung likod. So, yung availability nito, guys, mabibili nyo to sa any Australis na branch. Usually, nasa Landmark sila. And yung mga malalaking beauty sections ng SM department store. Sa Ayala Malls, meron din. At sure kung meron silang sariling stall eh. Pero, Australis is parang pasikat pa lang siya dito sa Philippines. Last year lang ata sila nagsimulang mag-branch out dito sa Philippines. Parang ganun. So, etong blot na to, buong araw hindi talaga ako nag-blot. Hindi ako nag-blot ng tissue kaninang tanghali, as in hindi. So, for blendability, guys, nagbe-blend up naman siya. Nagbe-build up din. For me, sa ganitong klaseng formula, kasi ano siya, water-resistant foundation, and sa experience ko kanina nung nilalagay ko siya, medyo mabilis siyang mag-set. Mas okay siguro, dalawang klaseng applicator gagamitin mo. Una, spread mo initially gamit yung brush. Tapos, i-finish mo ng blending gamit yung sponge. Kasi, kailangan mong makalat agad eh. Tapos ngayon, kapag nakalat mo na, si sponge na yung magpupulido nung gawa nung brush. Medyo mabilis siya eh. Kailangan mabilis ka. Kasi nararamdaman kong parang oops, kumakapit na siya sa balat ko. Ganun siya. Actually, matibay itong foundation na to. Pwede to sa mga parang pangmatagalan na araw. Paalala lang, nagko-commute ako MRT to, papunta mula Quezon City hanggang from north to Buendia, tapos pauwi, Ayala na. Naglalakad ako po mula Buendia hanggang Ayala. Tapos sasakay akong MRT. Doon, kasi mahirap sumakay MRT sa Buendia. So, naglalakad ako pa Ayala. Talagang, sinabi ko lang yun kasi talagang natetest natin yung product ng normal na tao na nagtatrabaho at nagko-commute. Hindi naman kasi lahat ng tao nasa bahay lang. Next is, yung coverage niya, maganda. Almost full coverage. Parang 90% siyang full coverage. Maganda siya. Pero yung total covered na blemishes na parang may mask ka na, hindi siya ganun eh. May pagkakita pa rin pala. Sorry, naalala ko, meron nga pala dito na hindi niya natakpan. Ngayon medyo nahirapan ako i-blend kanina. So, nung ginamit ko yung brush, tapos hindi ako masyadong nagmadali. Ayan, kung zoom in ko kayo para makita nyo. Ayan, diba kita yung aking blemishes. Tapos parang medyo patchy. Patchy yung kanyang output. Ayan dito. Kita niyo parang iba yung color nito, iba yung color nung nandito, tapos yung nandito. Yan. Tapos kita pa din ito, kita rin yun. Tapos yung texture ng pisngi ko, tsaka kita niyo yung difference nung nandito at nandito. Ayun, so nakaisang blotting sheet ako and nag-mattify na siya agad. Medyo siya, patchy siya kung hindi ka mabilis mag-blend. Kaya ganyan, patchy yung itsura. Siguro, tapos kapag may mga kayo wart, yung may warts kasi ako dito, under eye, dyan, na-emphasize niya throughout the day, ganun. Tsaka makapit siya, yung pakiramdam niya kapag lagay mo, kumakapit siya talaga sa balat mo, na parang bagong lagay ng moisturizer na kapit sa mukha mo, parang ganun. For longevity, hanggang ngayon nandyan naman siya, pero medyo patchy-patchy na. Matte finish siya, yes. Makapit nga eh. Tapos, packaging, okay naman. Travel friendly. Travel friendly siya, guys. May pump pa. So,
okay siya for hygiene. May concern lang ako. Gusto ko kasing nalalaman ko kung kailan siya manufactured and kung meron ba siyang nilagay na expiration date. Pero for now, wala akong napapansin na manufactured date. I'm not sure lang kasi may seal to. Wala siyang box, which is okay para sa akin. Kasi kaysa gumastos pa sila ng box na ginamit. Mas okay kung makakatipid ka sa sa materials ng packaging. Ang importante lang is ma-seal yung product. So, eto, okay naman siya. Parang may seal lang dito. Hindi ko sure kung meron ba dong manufacture date, pero for this packaging na alone, ito lang, wala akong nakikita so far na manufacture date. Also, kung kailan siya mag-e-expire, wala din. Wala rin yung hinahanap kong parang sign as paraben free siya. Yung upon open, 24 months siya mag-e-expire. Wala akong nakikitang ganun. I'm not sure kung bakit. Pero dapat usually meron. Next is price point. Kasi ang alam ko, mahal talaga si Australis na brand. So, lately, nung nag-open siya parang nag-open siya ng official account niya sa Shopee, sa Lazada, sa Beauty Manila. Lahat yun, kada open ng official account nila, nagse-sale sila up to 50% max. Pero yung usual sale is 40 to 45% na nagdi-discount. Sa lahat yun ng sa buong products nila. So, double check ko lang. So, original price nito, SRP kung hindi sila sale or kung walang something na event, 765 pesos. Itong 30 ml na to. So, may kamahalan talaga siya kung i-compare natin sa ibang drugstore brand like Maybelline, L'Oreal. Mahal siya. Medyo kapresyo niya si Revlon. Ganun yung presyuhan style niya. Maybe kasi made in Taiwan, designed in Australia, made in Taiwan. Ganun yung nababasa ko sa ibang brand. Pero kapag nagsisale siya, ayan. Nung nabili ko to, halos parang 400 pesos na lang. Grab the opportunity. So, quick drying ba siya? Yes, quick drying siya. So, kailangan mabilis ka mag-blend. Lightweight ba siya? Yes, lightweight. Lightweight siya. Kahit nakailang layer ako sa face, parang 2.5 para lang ma-cover up. Kasi medyo mahirap siya i-cover. Hindi ganun ka-thick yung consistency niya kapag nag-pump kayo ng product. Talagang kailangan mo siyang i-build up para to the point na ma-reach na yung gusto mong coverage. Ganun. May scent ba siya? Yung scent niya, amoy parang skincare. Parang moisturizer. May kaamoy siyang moisturizer. Pero yung moisturizer na hindi masyadong nilagyan ng fragrance. So, okay lang yung scent. Amoy fresh. Ganun. So, for texture, guys, malapot talaga siya. Hindi siya runny. Yun yung formula niya. Tapos, yun nga, mahapit siya. Parang sa sobrang bilis niyang matuyo, talagang zoom, parang kumapit talaga sa face mo. Parang ganun yung feeling. So, next is shade range. Ipapop ko sa screen ko ilan yung available na shade for this product. Transfer proof ba siya? Medyo hindi super. Isa to sa mga foundation na hindi masyadong nagta-transfer. Sobrang hapit ka talaga sa face, in fairness. O nga pala, kasi kalahati lang nung face ko yung nilagyan ko ng primer. So, tignan ko lang kung may difference ba. Halos wala. Wala naman masyado. Although, mas maraming nag-stay na coverage dito sa side na to, sa under the eye. So, siguro nakatulong nga yung konti lang yung primer. Either way, konti lang talaga yung difference. So, may dragging effect siya kapag bine-blend mo siya. Kapag brush siya, may dragging effect siya. Ganun siya parang mahapit. Hindi ko alam kung anong tamang term. Basta yung parang sobrang bilis niya kasi matuyo, mahapit. Paulit-ulit na ako. Finish niya, guys, hindi siya super malagkit. Okay lang siguro kahit hindi mo siya iset. Pero ako, mas prefer ko halos lahat naman ng product na cream type. Gusto ko sineset siya sa face. Kasi may pagka-oily. Mas lamang yung oily ko kaysa sa dry ko eh. And then, nagiging smooth naman yung itsura sa face, in fairness. Initially. Pero ngayon kasi medyo patchy na siya tignan. Nakita nyo naman kanina, nag-zoom in tayo. And then, kung may white cast ba siya, unang-una, depende yan sa shade na kinuha mo. So, sa akin kasi, medyo may kaputian siya. May konting parang white cast siya. Try natin mag-picture ng may flash. No? So, yun. Pinakita ko sa inyo yung with flash and without flash. So, medyo hindi masyadong nagwa-white cast siya. Nakita niyo naman. Yun yung proof. So, nag-oxidize ba siya sa face ko? Hindi masyado. Pero, oo, may konting oxidize na nangyari. Waterproof, yes.
As in, maganda siya. May pagka-smudge proof din siya initially, pero pag nag-oil up ka na, may sinitcrit ka ng oil, medyo nag-smudge na siya kasi nga may oil na eh. Pero matagal ang tagal ng time na nag-secret na ng oil yung face ko. Kasi usually yan, kahit nasa aircon ako sa office, nagsisecret yan ng oil yung mukha kong to. Imagine, yung umagang biyahe ko papuntang Makati, tumakbo-takbo pa ako nun mula Paramount hanggang doon sa kabilang pila para mapunta ako doon sa mabilis na pila. So, pawis ako nun. Nagtataka ako kasi hindi pinapawisan yung mukha ko, hindi masyado nag-oil up. Pero yung katawan ko, tumataga aga-aga, kakaliko mo lang, tumatagak-tak na sa leeg yung pawis mo. Pero yung mukha mo hindi. Ganun yung feeling ko kanina umaga. Kasi hindi rin super makintab yung noo ko kanina. Yun yung papansin ko. Ang galing nga. Ay, maganda yung oil control nitong product na to, in fairness. At saka isang blotting sheet lang yung na-consume ko. Buong araw to partida yan Hindi talaga nag-oil up buong halos. Promise. Lips ako dito sa nila, sa Don't Sweat It na foundation. Basahin ko lang yung parang quote na nasa likod. So, don't sweat it. This hydrating and creamy foundation will go the distance. With added antioxidants and vitamin E, this fragrance-free, water-resistant formula is the perfect long-wear foundation. So, medyo true yun. Siguro para sa akin, parang okay siyang haluan ng konting L'Oreal Infallible. Ay, hindi. L'Oreal... Yung isa, yung may pump na L'Oreal Infallible, yung long wear. Siguro pag kinumbine mo to at saka yun, ang ganda. Kasi maganda yung oil control nilang dalawa. Pero mas maganda yung oil control nito. Pero mas maganda yung blending nun. Ito kasi may ano lang, medyo patchy siya. So pag kinumbine mo yung creaminess nun, tapos perfect combination. So if ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also check my social media account dun sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So see you in my next video. Bye!